Hongkong haven. Para sa'yo at gagawin sumisunod ka na di sila papansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalungsod sa ambisyon. Kom, even wat iets dichter bij die bocht. Even bij je vast alweer. Ja, zo. Volgens mij bagal ka namin, hè? Na. Ja, maar dat is een hele moeilijke.